Same day same medal. Noong August 3, 1996, nakakuha si Onyok Velasco ng silver medalist dahil natalo siya kay Daniel Petrov ng Bulgarian sa finals ng 1996 Summer Olympics. Round 1 pa lang scoreless si Onyok, binigay ng judges 4-0, pabor sa Bulgarian. Same day noong August 3, 2021. Nakakuha si Nesthy Petecio ng silver medalist sa finals na kung saan ay natalo siya sa Hapoon na si Sena Irie. Very controversial ang laban kasi kung tutuusin mas maraming patama si Nesthy, sabi nila dinaya daw sa scores ng mga judges or home advantage. Ganun pa man, batay sa Incentives Act, si Petecio ay may karapatang magkaroon ng kahit 5 na milyong piso gantimpala mula sa gobyerno. Ang Philippine Sports Commission PSC ay masayang-masaya sa pagganap ng mga atletang Pilipino at patuloy na susuporta sa kanila. Hinahangaan namin ang kanilang tapang at determinasyon, at nagpapasalamat kami sa kanila sa pagrepresenta para sa ating watawat. Malaki ang utang natin sa kanila sa patuloy na pagsasakripisyo upang mabigyan kami ng parangal, aniya. Sinabi ni Nesthy Petecio na sisiguraduhin niyang hindi siya mahihirapan ng parehong kapalaran kay Onyok Velasco para sa insentibo, matapos manalo ng pilak na medalya sa Tokyo Olympics sa 2020. Pag-iwas sa tadhana ni Onyok. Inamin ng 29 na taong gulang na si Petecio ang kauna-unahang kaayusan ng negosyo sa kanyang pagbabalik sa Maynila upang matiyak na maisa sa katuparan ang mga insentibo na ipinangako ng maraming grupo. Siguraduhin ko muna yung mga pinangako nila, said Petecio with a smile during a press conference on Wednesday morning. Baka po magaya tayo kay Onyok Velasco. Ang tinutukoy ni Petecio ay ang kapalaran ni Velasco ng maraming mga pangako na ginawa kasunod ng kanyang panalo sa pilak sa 1996 Atlanta Olympics ay hindi natupad. 25 taon pagkatapos ng kampanya ni Velasco, nagwagi din si Petecio ng pilak nang natalo siya kay Sena Irie ng Japan. Sa kabila ng pagkatalo sa pangwakas, isinasaalang-alang ng boksingero ng Davao niya ang medalya bilang ginto, lalo na't siya ang naging unang babaeng boksingero na nagwagi ng medalya para sa Pilipinas. Bukod sa 17 na milyong piso na inaasahang matatanggap ng Petecio mula sa Philippine Sports Commission, MVP Sports Foundation, Ramon Ang, at Mikey Romero, ang boksingero ay nakatanggap na ng mga pangako sa tunang iba't ibang mga pag-aari tulad ng isang house and lot at isang kondominium. Ang pinakahuli ay nang mangako ang tycoon na si Andrew Tan na bigyan si Petecio ng isang condominium unit sa One Lakeshore Drive sa Lanang, Davao City na nagkakahalaga ng 10 na milyong piso. Bago pa man siya lumaban para sa ginto, nangako din si Ovi Allen na magbigay ng bahay at lot na nagkakahalaga ng 2.5 na milyong piso sa Kaliraya, Candelaria sa Quezon. Inamin ng Pilipinong featherweight na ang mga pangako ay inilaan na para sa kanyang pamilya. Sisiguraduhin ko po, lahat po yun para sa pamilya ko. Nakalaan na po yun. Siguraduhin ko po, baka umiyak po kami, said Petecio. Dami pang gustong sabihin. Hi guys, I am Zai, and this is Warwick TV 2.0 channel. Kung bago lang po kayo sa channel ko, huwag mahiyang mag-subscribe. Thank you. Where TV. Disclaimer, some images and video clips that I used this blog are not mine, for educational purposes only. Thank you.